So ngayon po ay ay ituturo ko po sa inyo kung paano mapaganda ng mapaganda ng ganito ang ating ube. So mapapansin niyo po 'yan ay may mga tulos na. Ayun po ito pong ano, ito pong ah, kahoy. Ito pong kahoy na to. So ang ginawa po diyan Bale, yung ilalim po niyan is may hukay, may kanal. Uh, mga mga isang ruler po ang taas nung hukay niyan. Na ang lapad naman po ay isang ruler din. So, ito pong pahaba na to, ito, itong pahaba na to, pag ay may hukay po yan. So, bali isang ruler ang lalim, isang ruler din ang lapad. So ang kasunod po natin gagawin pag nahukayan na natin ng ganon ay a uh, lalapatan po natin ng ang mga tuyong dahon ng saging mga ato yung dahon ng saging yung ilalagay natin sa pinakang ilalim So tatantyahin po natin yung kapal at pag nalagyan na po natin ng dahon ng saging ay uh, lalatagan na po natin yan ng ipot iput ng manok yung chicken manure so bali marami pa po tayong stock dito na chicken manure yan pong nakabalot na yan chicken manure po yan lahat so balik po tayo dito ah uh, after po ninyo na malataga na ng chicken manure so ang technique po doon eh kasunod naman po noon ay yung lupa na hinukay nyo doon sa kanal ipapatong nyo na po yung lupa na galing po dun sa hinukay nyo sa kanal so ang mangyayari po nyan is uumbok po siya ng kaganan uumbok siya ng kaganyan na kaganyan katas mga ganon tataas dito sa uh, sa flooring sa original na level nung lupa so at saka po kayo magtatanim na nung ating seedling ng ube Uh, pwede pong ganyan lang ang pagitan 40 cm, 50 cm 60 cm, it's up to you kung anong gusto mong distansya ng ube kasi yan naman eh um, ang ating binibigyan ng pansin dyan ay yung maganda nating preparation ng lupa para may pagkain po sila agad agad at hindi po sila mamamayat so kung hindi sila mamamayat makakapagbigay po sila ng magandang laman ng ating ano ng ating ube. At isa pa rin po, siyempre pipili po kayo ng magandang variety ng ating ube. Yung po mga kinampay, uh, yung po yung ah uh, loklok. Marami pong magaganda ng ube. Ah uh, ito ito pong akin na to ay kinampay. Ito po yung ubing-ubi talaga. Meron din naman pong stripe violet pwede rin naman po yun sa market maganda rin po yun so at kapag po na ilagay na natin yung ating uh, binhe ay lalagyan na po natin ito ito, itong madre cacao yan, yung kanyang pagapangan na yan so step by step habang wala pa po siyang sibol syempre kayo naman ang na nagtanim yan alam nyo naman yan kung saan itatapat yung yung poste Ayong uh, tulos. So, bakit po ganon? Bakit meron na agad? Hindi na natin hihintay yung tumubo. Kasi nga po, 100% yung preparation nyo is okay. at uh, talagang 100% natutubo siya dahil ang tanim, nyo, ang tanim po natin yan ay Mayo. Uh, kalagitnaan po ng Mayo, possible na uulan na po yan kahit, kahit tayo po ay eh, galing sa El Nino. So itinanim ko po ito ay Mayo ah uh, Mayo 12 Mayo 12 ko ito itinanim So ngayon po ay Araw ng kagitingan June 11 ah, June 12 So bali 1 month pa lang po ito Pagka Tanim natin nung Mayo May 12 So ang kagandahan po kaya meron na po agad na ganito na pagapangan sila para pagtusok mo nito sa lupa ay hindi ka na po makakatama ng kaniyang ugat kasi kung ganito na po siya kalaki ganyan na po siya katangkad at gumagapang na at ngayon ka palang tutusok nitong kaniyang pagapangan ay automatic po na may tatamaan ka po ugat so pwede rin naman po yun kung talagang busy at maraming ah uh, schedule, hindi pa malagyan. Pwede rin naman po. Pero mas maganda po talaga na ah uh, pagkatanim natin at memoryado naman natin kung saan nakatapat ang binhi. Di Distance lang po tayo ng kaganyan. So, ito po. Ito po yung puno ng ube. Yan lang po yung kanyang uh, tulos. Ito po yung kanyang tulos. At ang diskarte po dyan ay medyo islanting. Kung mapapansin nyo po, andun po yung puno ng ube. Andito po yung tulos. At yung pong tulos natin ay pa ganun. Yan, pa ganyan. Pa letter A po yan, harapan. Ayan po, mapapansin nyo, naka letter A. Harapan po yan. Doon sa kanya hanggang sa taas. At ang importante po ay titibayan nyo po ito palagi. Ito pong pang itaas nyo, ay titibayan yung mabuti Sisiguraduhin yun na ito ay matibay dahil dito po lahat magsasama-sama ang bigat nyan sa taas pag sila pong lahat ay nakagapang na so ang ginawa po namin dito kahapon nung aking kapatid ay naghakot po kami ng mga kawayan na may sanga yung dulo at ipinatong po namin sa ibabaw at ang diskarte rin po dito, habang nag-iintay tayo ng ube, ay may tanim na po yung kalabasa sa paligid. Para magamit agad ng kalabasa, yung itaas. Habang hinihintay naman na gumapang pa itaas yung ube, ay tapos na rin yung kalabasa. So ganyan po yan, naka letter A, harapan. Pares lang po ang proseso niyan. May kanal din po itong kabila. At may kanal din po itong kabila. At kung kayo naman po ay magagamas at nakikita nyo may damo ng ganyan, ay sisiguraduhin po ninyo na wala ng hamog. Ibig sabihin, tanghali na siya, mga 11, 12, 1, 2, pwede na po yan ang gamasan. At lagi po kayong didistan sa puno ng ube. Kasi yan pong ube ay napakaselan. Ayaw po niyang pinapasok siya ng may hamog ayaw po na yan pinapasok siya ng basa so kung magagawin din nyo po ng paraan ay napakaganda po na yung itaas natin ay malalagyan nyo ng kawayan na ganyan kasi ito pong kanyang basura na ito itong kanyang dahon ng kawayan ay napakaganda pong uh, nagsisilbing posporos para sa ating lupa at yan po ay nakakapagbigay ng magandang development ng paglalaman ng ating ube So, step by step lang naman po ang pag-uubihan, ang paggagawa ng ubihan. Siyempre, nandyan yung pagod at hirap dahil gagawa po tayo ng sarili niyang ah, bahay, bahay balag niya. So, ma-maximize lang po natin yung kanyang bahay balag para marami siyang maitanim. Buo, paikot, paikot ng kanyang balag ay mayroon pong ube. Hanggang po doon sa mga haligi niya, sa mga haligi niya ay mayroon pong tanim ng ube. So pagkaganyan naman po na single, single ang binhe, kumbaga hindi siya nakakanal. Ito pong part na to, bago po nyo tataniman ay huhukayin nyo rin. Katulad po ng proseso dun sa straight canal. Ito po kasi ay single, uh, single hole. Pero ganun pa rin po yan. Kung anong ginawa nyo proseso sa kanal, ganun din po sa single. Sa perbutas. At galagyan din nyo po ng uh, paka, niya pa itaas so ayan po nakadapang na po siya okay po so yun po ang ating um, may uh, maitutulong o maibibigay na advice at tip tips para sa mga gustong mag ubi farming so sana po ay nakapagbigay ako sa inyo ng munting kalaman at uh, doon po sa hindi pa nagsusubscribe sa ating channel Farming sa Buhay Ko. Humingi po ako sa inyo ng subscribe, like and share para po maraming makapanood ng ating video. So, thank you, thank you po. Thank you, thank you. Happy farming po. God bless and good luck po sa ating lahat.